So, ito ng ating pasiga sa hinaguan ng ating bagong native chandelier. So, sabay-sabay tayo in 3, 2, 1, go! Maayong gabi mga moms! So ngayon, nandito tayo sa Hinaguan Farm, obviously. So, gabi na ngayon. Aba, ayun na. So marami na nagmamiyaw-miyawan na. So ngayon, makikita nyo, ang dami ng mas lumiliwanag na mga parte ng Hinaguan Farm. Dahil sa mga pinapagawa ni Brenda. So, isa na nga dyan itong aming outside kitchen. Outdoor kitchen. No? Tanaw. Yan, Paul, pasiga nga ng ilaw yun. Oh, diba? Yung mga warm lights. At, hala! Grabe ang paghahanda. Oh, bating. Hala, sige tuwag. Nakikita nyo ba siya? Oh, diba? So, ikutin natin ang farm kasi meron na naman pong bagong project na ginawa si Brenda. Wala pa ako at saka. Sama. Ayan na. So, may iti-testing daw pala. So, puntahan natin. Kasi ito, o diba? Yung dilim na meron kasamang warm light. Ang diba? Puro mga warm light mostly yung ilaw talaga dito sa farm. At dito na tayo sa function area. Ayan na. Wow! O, diba? Ayan, o, diba? Yung mga pailaw-pailaw na. So, ito na yun. Lighting ceremony of this lantern ceremony. Tarzan 4. Oh, ito white. Ay, tanawa ka, Paul. Kung kasha ko. Awak ba? Ay, hindi, dali. Awak mo muna, dali. Video mo ko. Ayun. Arte Mortega. Bigyan kita ng 5,000 ang Teya. Overnight stay diyan. Huh? Uy, favorite dati si Pretty Bird. Gagat, biglit siya. Ulo. Oh, diba? Pwede na siyang national costume sa Miss Universe. Asa 5,000? 5,000 kayo matulog. Wala na kain. Masidyo. Mahal pa naman dito. Ano pa rin? Di ba parang ganito yung pang ano sa isda? Panghuli? Maganda diri. Argel! Alina! mga tao. Nag-rate na para po sa lighting ceremony. Ang pagbubukas sa panibagong liwanag. Ano magiging effect nitong kinabit na bagong pailaw ni Brenda dito sa function hall. Napakaswerte nung mga unang gagamit nito dyan, diba? Tingnan natin kung ano magiging effect. Ayan, syempre yung ating swimming pool. May iba-ibang color din yan. Mga pailaw. Dark blue, naging light blue, na naging green. Diba? 1, 2, 3. Isa. Nagtao dito? Ay, naman. Wait lang. Video ko dito eh. Ay na. So, ito ng ating pasiga sa hinaguan ng ating bagong native chandelier. So, sabay-sabay tayo in 3, 2, 1, go! Wow! Halam, may naligaw. Libat man ang isa. Hala! Hala, maganda na siya. Yay! In fairness, ang ganda ha. Nice! Agay, -5. Kia, si Kia niya nagkuha na.
Nganong white? Maliwanag man siya pag nag-inom-inom. Ang ganda. May warm siya ba? Alam ko na, palitan natin ng suga na colorful. Ha? Yun, Dong, isa Dong, ganda rin Dong. Ay, kayo. Masyadong maliwanag to eh. Ito, pinat-end-off ko muna itong, ayan, Ayan. maliwanag na masyado. Hindi siya nakaka-form na social. I-off mo na yung ano. Okay, minus 5 din ako, minus 10 din eh. Ayan, tapos kabila naman, lagyan din natin yung sa kabila. Meron dito ibang color, masyadong maliwanag. Dito naman, wala nang ilaw talaga. Mas Ayok. maliwanag yung mata ng ilo. Minus 10 eh. Ito walang ilaw. Ganda na! Ubus na rin ang kanilang beer. Sada. Walang cute. O, diba? Mukhang marami na naman magiging bahay ang mga gagamba. Yay! Ganda. Diba? Oh. Kabila naman tayo, order naman tayo sa kabila kasi wala na tayo stock. Meron pa pala yung stock pero wala tayong pera. So, order na ako next week. Papalapit na kasi. Ay, sahod naman na, diba? Kaya nga, orderin mo na para ma-deliver. Sinabi ko na. Tapos i-deliver na. Order na ako para nandito na yung next week. 4 days lang naman yan eh. Delivery. Sino magpapasabay? Iya. Pasabay ka, Teya? Saan ko dadalhin? Sa iyo mo, kailan mo? Sa tindahan. No. Unahin ko muna bumili na lang ng pangsahog. Ganda! Ang ganda oh. Yay! Nalit si Pwede Oyo. na mag-inom dito. Ari sa mga bangko, ay lang isa. Sada ka ayo. Para, pag may mag-inom dire, kung dinirang na yung tao, dinira yun. Ang tanong, secure by nylon, kaya meron na nahulugan at natugsok. Sila kayo mo. Nylon ba? Ang nikot ba? Yung pinantali daw sa ano. Hindi ko na nasa kapil nasa lang wire ton. Kaya balang maputol lang nylon na pa yung wire nga nagkabit. Oo na, nakakabit man ng wire. Yung ano ba? Yung lock ba? Yung belt? Yung parang belt? Ay, isa pa si pa na mahulog. Kaya pag nahulog, ang naputol ang nylon, Kapay wire. nakahawak pa ang wire. Ay, sige nga ha, ay sige nga ha. Dahil tas naong na ni. Dahil dyan, ibalik na ang bangko. Okay, tapos kita ko naman. Ay, gusto mo itong green. Sada natin mga green, no? Huwag man na, manyapon na. Ako nagpansit na lata. Britney, gusto pansit lata. Hindi yun tao. Dapat pati yung sa gitna. Sada kung meron ganito talaga nung Pero yung sa gitna, dapat yung malalaki na lang nilagay mo. Suggest ko lang yun. Yung dyan. Kung order ako ng 10. Yung malalaki. Kaya ko ako ng 5 kasi isa dyan. Ay, isang malaki. Ay, hindi na lang. Ang kukunin ko na lang yung 5 na maliit niyan. Parang medium tag 1.5. size yan? Yung tag 1.5 kasi 1,000 to. Yung tag 1.5 kunin ko. Yan, yung isang hilera. Hindi, isang hilera lang. Para hindi ganun ka... Order ako na isang malaki. Tapos, 1, 2, 3, 4, 5. 6 na. Isang malaki, 6 na. Medium. Maliliit. Ito small kasi so medium. Isang large. May mas malaki pa dito? Hindi, yan na yung pinaka-large. Ah, isang ganyan. Isang large. 6 na medium. Tapos 10 small. Ah, para doon sa kabila. Kaya na naman siya yung pinaka-large. So, 2,500 plus 1,200. 1,500 na 6, 7, 8, 9,000. 9 plus 10. Dito 10 po. 10-5 ang kon. Isa ngayon namin din medium. So, ikaw kasi mong movie, no? Pero wala mga pamilya diha. Mana? So, 10,000, 10,000. Yun yun. Tapi yan, isa kayo nanay kagman ito. 1,000. 1? 1. So, narin sa namin yung mga upuan. Ayan. Ito pa yung mga bilog. Yung mga upuan na yun. Nagagamitin pandagdag sa decor. Namin yung mga... Kapag labay-labay ba? Pautang ka mahal. Bakit na ako? Ano yung bagisaan na? Yan namang green. Nahuli kasi. Green, ilalagay natin, no? Yan namin yung mga green. Sa pagitan, sa pagitan. So, order ako ulit na yung large kasi yan, ito small. So, may medium kasi kami. So, ang orderin ko isang large para dito sa gitna. Tapos, medium na 6 para mapalibutan siya ng 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6. Tapos, 10 small.
So, 10 small na. Kasi may isa pa naman na large dun. Oh, yung large. Doon na yan, sa kabila. So, parang ano nila dito, cutting niya. Tapos, order pa ako ng isang large. Dapat anong order yung large? 20. Pinaka-large talaga. Mga nasa 20,000. Yeah, pa. Oh, 20. Kasi ito isang set na to, 10 na to. O, Tapos, tapos, kasi 2.5 yan. So, kung order ako mas malaki dyan, siguro mga 3,000 lang ibigay sa akin yan. So, order ako ng 3,000 dyan, malaki. Tapos, 6 na Medium. 1.5 siguro yung presyo nun. o kaya nga, 6. 9,000 na yon 10, 12,000 na tong gitna. Vlog ko Sa na lang kabila kung pa, gawin 10. ko konti. Yaot mo lang muna. 12, tapos yung sa dulo, 10. What do you think, guys? Okay naman siya, di ba? Mas solid ang dating niya, no? Kaysa ba kaming ilaw na to, sobrang liwanag kasi yung sobrang dami. At least yan, medyo Yeah. warm masyado. Tsaka hindi naging kalat yung ilaw. Hindi, kung, Wala pa dyan? Ayun na, bagay, hindi naman nagdugtong namin. Okay na na siya, wala kabitan. ano siya, kaganda. Ito na lang ito. Abangan.